Maayong adlaw! Welcome to my channel. If you're new here, don't forget to like, subscribe, and click the bell for more videos. Huh? Very happy kasi as you can see, marami ng mga gift from 18 Treasures. Hindi pa nagbigay yung mga gifts sa mga visitors ko. 18 Treasures pa lang yan. Ang ganda po. Judy Ann Oh, bayad ko pa. Paano ko ma-achieve ito ulit? Yan yung line. Smooth lang talaga. Pag-enter si Mayora. Jacob at yung cousin niya na kapatid ni Maria May o pag-Gangnam Style yung ginawa nila na presentation nila while eating, and then also while eating or MC. Syempre ako yung nagbigay ng mga tanong, trivia about me, kung sino yung mga crushes ko, kung sino yung best friend ko. Ayan, may pa-trivia. Unang-una kung sino yung crush sa church. Actually, yung sumagot is girlfriend na, yung crush ko noon. Ginagawa? Yan. Hindi ko alam kung anong tanong dito ng part. Nagtanong kung sino yung crush ko sa batch namin. Ayan, si Iwaya. Sumagot din siya. Si Jerry Lo. Hindi ko alam kung ano ang sinagot ko dito kung sino. And then after ng trivia, marami pang mga questions doon, and then nag-present, merong presentation sila Tino at siya yung magkapatid sila, and then yan, para kaming bagong kasal dito kasi kaming dalawa, syempre escort, so nandun din siya sa pag-slice ko ng cake, pero hindi ko alam kung tama ba yung escort ko sa cake na part. Sinigyahan na yung candle ko. Kinantahan na nila. Ayan, blow. Slicing of cake. Ayan. Payat ako, pero yung mukha ko malaki. Actually, first time ko nag-contact lens dito. Nagsuot ng contact lens. And it was very nice experience. Hindi ako marunong maglagay, so wala. Meron din ako presentation together with my church mates. Pinasayaw pa na talaga ako, no? Payat ko pa talaga. Sayaw kami. Leader. Payat pa. Ayan. Ayan. Presentation. And then, opening of gifts. Mamili ako ng 5 gifts. And then, i-open ko in front. Then also, for the 18 Treasure, yan, nag-open ng gift ako. Yung naman is yan. Ayan, make-up. Pang talaga ng mga, you know, thing. Ano bang meron sa face niya? Ayan, perfume. And then, yung story ng smile niya, kasi akala ko underwear yung binigay, yung pala handkerchief. Assuming girl. And last gift na inopen. And then, syempre, presentation ng diamond ng friend, ng classmates ko sa high school. Pumunta sila. And then, presentation ng mga boys.
wala kaming cotillion kasi busy na ako, hindi na ako nakapag-prepare. Ayan, hindi ko alam kung anong gusto niya dito, but I know trending to ito na sa'yo, no? Kita naman sa mga face nila na And then finally, yung message ko. Wow! Salamat ako sa lahat ng dumating, especially to my parents na naggastos nito on that day. Iyak ako. Sino ba naman hindi makapag-iyak, diba? Ayan. And then, Pastor Bernie praying for the closing remarks. So, picture taking with my classmates, high school classmates, church mates, yan, Morales family, yan, boys, and also my ex, and then siya yung mga classmates ko, si Harley at si Charles, and then yung MC, Sir Paul, yung sa Tinopse, yung nag-recommend sa akin, Sir Paul, and then si Chester, yung photographer ko, nakarating si Rich din kasi nga malayo from Cebu City to Telego. And then ako sa stage, napakaganda talaga ng design. Hindi ko alam kung until now nag-design pa rin yun ng design. Ayan. Picture taking with my family. Ayan. So, yun ang ganap sa 18th birthday ko. So, naging emotional ako sa pag nung tinignan ko ulit yung mga pictures kasi nga napakalaki ng gastos at the same time hindi mo mababayaran ng pera ang memories na doon. Kaya kayo girls, kung gusto nyo magdibo, kahit hindi bongga, dapat nyo talagang pagandaan kasi minsan lang tayong mag-8 years old. Binigay ko sa parents ko is naging cum laude ako. Wow! At gift ko yun sa kanila. Dahil nagdibo ako. So, itong pictures na to is yung 20th birthday celebration ko. And napakasad din ito kasi malayo ako sa family ko. Nandun ako sa Cebu City, kasi nasa province kami. Kasi nag-work ako nito for personal reasons. Nag-stop ako ng school. And then nag-work ako sa foreigner na private company. Secretary ako doon. And sorry store, hindi nila i-acknowledge yung birthday celebration kaya hindi ako nakauwi sa amin. And instead, nag-celebrate ako sa boarding house ko together with my boardmates and especially together with my boardmate na kaming dalawang ang nag-birthday doon, exact day, December 22 talaga. And then ito yung pictures. Maliit na salo-salo. Ayan. Pinaghandaan rin kami sa owner ng boarding house. Ayan. Cupcakes and cakes. Little salo-salo kainan. Galing pa ako duty niyan. Cake ko from mama. Then, si Ray, siya yung nag-birthday rin katulad ko on that day. Si Dindin at yung naka-yellow is si Ate Maresa. Siya yung owner ng boarding house. Yung boarding house is merong kwarto na for girls and merong kwarto for boys. And then strict talaga na hindi pwede pumasok ang boys sa kwarto ng girls. Tingin-tingin. Tingin mo dyan. And actually, yung time na ito, iba na yung boyfriend ko. Kasi nag-break na kami sa yung boyfriend ko. So, yung boyfriend ko na to is my second ex-boyfriend. Wala sa pictures kasi na nag-break na kami ngayon sa ating. So, yun yung ganap ng 20th birthday celebration ko. And then, let's proceed to the 21st birthday celebration. Si Vince pa rin yung boyfriend ko nito, yung ex ko. And then, itong birthday na to, together with our Christmas party,
3-in-1 ang celebration nito. Ang pagdating ni Kuya Jade, ang birthday ko, at Christmas party namin kasi tuwing Christmas, magpa-party kasi kami yung family, magpa-games ako, merong mga prizes, even sa mga adults, yan, napaka, happy ng Christmas namin. At every year na namin yan ginagawa, na dapat Christmas, paghahandaan talaga namin may exchange gift, at isiningit ng yung birthday ko dito. Yan, nag-slice ako ng cake, nag-blow ako ng cakes. Yan, happy. Actually, nagsayaw pa kami ng ex ko. Binigyan niya ako ng bouquet. Pilit na kasi nga wala na. So yan, simple celebration lang yung 21st birthday ko. Yan, nakaupo ako with the Christmas tree. Judy at 21. Ayan. Happy birthday, Judy Ann from Sir. Kasi nga, Sir and Ma'am yung tawagan namin. Yung ganap sa 21st birthday ko, ako rin ang nag-organize. Nag-design yan. Wow! And yan yung 21st. And then, sa 22nd birthday ko, iba na rin yung boyfriend ko. Which is, ang fiancé ko na ngayon. Wow! Yes. So, ito yung ganap. Hindi talaga ako mag-birthday kasi nga December 22 and then mag-celebrate pa sa Christmas. So, pero nito, nag-celebrate lang ako kasi gusto ko lang mag-celebrate. Ginagawa mo? December 22, yan, sila yung kasama ko. So, yan yung ganap sa 22nd birthday ko. So, ngayon, my last year birthday celebration, December. Ito na siya, 22 years old na ako. And then, yan, sa bahay. Pumunta kami sa The Ranch Resort with my friends, SHOPEE and Lawrence. Ayan. Ayan. Thank you, Jacob, for the cake. And then, yung family namin, Victoria. After sa little kainan, pumunta na kami sa beach resort. Ayan. Ito yung birthday ko. Wala para dito yung pumunta kami sa beach. Pero, pumunta kami sa pool pala, hindi beach. Kaming apat, kasi nga birthday ko. So, yan yung ganap sa 23rd birthday ko. So, whatever, kung ano mo yung ways ng pag-celebrate ng birthday mo, always remember na first, be thankful to God for another year, for the extension of your lives. Kasi nga, birthday mo na, kahit meron pang handa or wala. And I'm so thankful, especially nung nagdibo ako. Biyaya yun ng Panginoon, and also thankful to my parents. And yun yung mga ganap sa birthday celebration ko. And this month, meron na akong plano. Thankful ako sa mga tao na dumating sa buhay ko, na part sila ng memories. Yes, sa lahat ng mga sinabi ko. At ngayon, yung last boyfriend ko na. So, before I will end this video, meron akong i-shout out. Sila si Jamaica Yosores, Linshine Jimena, si Michael Rabago, and Josh Anthony Lariosa. Thank you for subscribing and supporting my channel. I hope nag-enjoy kayo sa video ngayon. Wow! And thank you for watching until the end. I am Judy Ann, and don't forget to like, subscribe, and click the bell para maging updated ka sa mga videos ko. Stay healthy and be safe. Bye-bye!